guys, another tutorial pero hindi siya tungkol sa Hebrew language kundi tungkol siya sa video editing. Hi guys and welcome back to another video. Shella here. So for this video gagawa ako ng tutorial. Yes guys, another tutorial pero hindi siya tungkol sa Hebrew language kundi tungkol siya sa video editing. At ito ay para dun sa mga tao na katulad ko na ang ginagamit sa video editing ay yung Cyberlink Powerdirector. So for this tutorial, ituturo ko kung paano maglagay ng social media green screen using yung chroma key at saka kung paano na rin isolve yung problema ng layering. Kasi usually dito sa Powerdirector, bali dalawa lang yung pwede mong ilagay na sticker o kaya naman green screen. So nakahanap ako kung paano ko siya isosolve. So guys, maglalagay ako ng example somewhere here in the screen ng gusto kong ipakita sa inyo na social media green screen na yung sabay silang lumalabas o sabay silang nag-a-appear. So yun, at kung interesado kayong malaman kung paano ko yun ginawa, please keep on watching. So first, open muna natin yung ating video editor which is Cyberlink Powerdirector. And then, ay nga pala guys, i-ignore nyo na lang kung ano nakikita nyo sa screen kasi pending projects ko yan. So, doon tayo sa new project. And then, our project would be layering solve. And then done. Okay. So, first, ilalagay muna natin sa timeline yung video na gusto natin lagyan ng ating social media green screen. So, for this one, ang ilalagay ko ay picture, and then, gusto ko itong tatlo. Okay, so add. So, ganyan yung magiging itsura nila. And then, so yun, add na natin yung ating social media green screen. So, dito tayo sa layering icon. Tap nyo yun. And then, video. So, andito siya sa download. And then, ito. So, yan. And then, ikakat natin tong part na to. Tong part na hindi kailangan. So, okay. Tap the green screen. And then, kung makikita nyo dito sa side, sa upper left side, ng ating editor, meron siya ditong parang yung cutter. So, yun. Click nyo yun. And then, click this part and then delete. So, ganito yung maging itsura niya. Ganyan. Okay. So, itadrag lang natin siya dito sa may bandang gitna. Then, palakayin natin kasing laki ng screen. So, next. I-click niyo yung itong parang icon na lapis. So, yan, kiklik nyo at lalabas dyan yung chroma key. So, click that chroma key and then use speaker to select a color. Tatap nyo to and then itatap nyo yung mismong screen. And then, tap to remove the color. Tap. And then, for sure, meron siyang mga excess na green sa tabi. So, i-adjust ko lang yung kanyang color range. So, sabihin natin 72. So, okay. So, ganito na yung magiging itsura niya after. Okay? So, dito na natin ilalagay yung next na step natin o yung title. So, ayan. Itatap niyo ulit yung layer na icon and then doon naman tayo sa title. So, ang paborito kong gamitin ay itong pop-up. So, ayan. And then, tap nyo siya. And then, itong parang lapis na icon ulit. Itap nyo siya. And then, title designer. And then, yung default is yung kanyang font. Pwede rin nyo naman palitan kung anong gusto nyong font. Pero yan na lang muna for the meantime. And then, gusto ko siyang i-bold. And then, yung kanyang kulay, gusto kong kulay itim. And then, itap nyo yung mismong title and then, ayan, pwede nyo siyang i-edit. So, ilagay natin yung pangalan ng Instagram account namin. So, The Holy Land Travelers.
So, okay. Pag okay na siya, kasi palilitan ko pa to. So, yan. Dadrag nyo lang siya. Dito. Papunta. Okay. So, ganito na maging itsura niya. Okay. So, yung excess ng title is i-delete nyo na lang din. So, okay. So, tap nyo yung title. Ma-highlight ulit siya. Tap nyo yung cutter. And then, this part, i-delete nyo. So, ganito na yung itsura. Okay. At kung satisfied na kayo, i-save nyo na tong project na to. And then, produce video. And then, isa-save nyo muna siya sa gallery. Huwag nyo muna siyang i-ultra K kasi i-convert din niya siya sa full HD. So, full HD and then produce. Okay, complete. So, balik tayo. Ay, gusto ko pala ipakita sa inyo na, yun nga, hindi na siya pwedeng lagyan ng panibago pa ulit na layer. O, sabihin natin panibagong, hindi pala layer, panibagong sticker o kaya naman green screen. Kasi tingnan nyo, dito sa lower left side, dalawa lang yung kanyang layer icon. So, yun. Hindi na siya pwede. Okay? So, next step na tayo. New project ulit tayo. And then, ito ay magiging ang magiging name nito is layering solve 2. Okay? So, done. So, ngayon, ang gagawin nyo naman is, ang idadrag nyo o yung i-add nyo sa timeline ay yung na-save nyo na video sa Powerdirector. So, ayan. See? Isa lang. So, ngayon, ito na yung sinasabi ko sa inyo na pwede natin siyang lagyan ng panibago pa na ulit na title. Kailangan nyo lang siyang tansyahin kung saan siya nag-a-appear. So, ayan. Halimbawa, ito. Okay. So, tap nyo ulit yung layer and then title. So, doon tayo sa pop-up. And then, tap nyo yung mismong title. And then, palitan nyo to ng pangalan ng inyong social media. So, ayan. And then, click nyo yung lapis na icon and then title designer. And then, i-bold nyo yung kanyang font and then palitan nyo. Depende na sa inyo guys kung anong gusto nyo. Okay, and then i-drag nyo siya dito sa tapat ng Facebook na green screen. So, ayan. And then, yun, tatansyahin nyo rin kung saan siya nagtatapos o kung kailan siya mawawala. So, try natin dito. And then, ganun pa rin yung excess part, i-delete nyo. And then, tingnan natin kung sabay na sila. So, hindi. I-undo natin siya, i-undo ulit. And then, try natin ulit. So, same process lang naman guys. Kayo na mag-a-adjust. Okay? Okay. So, ngayon na okay na siya. So, yun na. Pwede na siyang i-save at pwede na siyang gamitin o pwede na siyang i-insert dun sa video nyo. So that's all for this video guys. I hope kahit papaano nakatulong
sa mga katulad ko na ayun nga, ang gamit lang sa pag-edit ay yung kanilang phone. And sana nag-enjoy kayo kahit paano. And if you do, syempre don't forget to give the thumbs up. At kung bago naman po kayo sa channel namin at gusto nyo pa makapanood ng more videos from us, please don't forget to hit that subscribe button down below. And guys, pakitap na rin yung notification bell para naman ma-notify kayo every time na mag-upload ako or kami ng bagong video. Thank you guys for watching and kita-kits po tayo next time. Bye-bye!